Ano nga bantay dito eh? Ganda. Oh! Hello! Oh! Yes! Ang iko! Oh! Let's go! What's up, Ketchup mga kakunix? Ngayon, good morning sa inyo. Maaga tayong nagising ngayon dahil eto, makikita nyo start na kami ng akyat. Mag-hiking kami. Ay, nako. So, good morning sa inyo. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe na kayo. At habang pinapanood nyo yung video ito, i-video ko yung pag-hiking namin. Ay nako, umpisa pa lang. Nako, delikado na to. Okay, see you later. Aight. Ayan. Ano, wala pang 15 minutes. Ayan. Wala pa kang 50 minutes na umakit, pero hingal na kami. Let's go. Ayan, ayun. Madiyot. Ayan, Dan. No. So, ayun mga kakonix. Hiking. Oh, yun, nakikita. Sea of clouds. Yeah. Let's go. Woo. Yeah. Ganda oh. Hi. Oh. Nice. Ano nga bantay dito eh? Ganda. Oh! Hello! Oh! Ang iko! Oh! Let's go! No. Shoot! Ada signal ito eh. Tepe, nagpansit na. Ito pag high bulag dito. So ayun, yung start pa lang 6:30. 6:30 pa lang. Anong oras kaya kami makakarating dun sa Tuktok? Yeah. Uy, ay. Uy. Sus. Yun. Puro sangat yun. Sakat bumigay yun. Okay ni. Sea of clouds oh. Let's continue. Yun oh. Yahoo! Naggana si Tiyo. Dakil problema bitirayan na kita, di ba? May lagi ano? Hindi kung makikita nyo talaga itong daan is talagang daanan talaga ng tao, at dito sila dumadaan pag kumukuha sila ng mga baboy ramo o kaya ano Tagalog tugsa kayan? Ugsa. Deer. Yun, yung mga pinupulutan natin. Okay.
ang ganda oh. Yan, nakikita nyo na yan. Sulson na Apayao Road. Yun. Tapos yung Labor. Ayan. Oh, may signal pa. Pwede pang tumawag. Magpa-back up na kayo. Sino kita budol-budol yun. Budol-budol. Budol-budol boys. Sino sila? Tabla. Oh. Ano, dito bantay nga pa pa tayo. Gana. Mount Al-Al. Ha? Mount Plateau. Oh, walang Mount Pinggan. Mount Plateau, Mount Kutsara. Mount Pluto ko na. Malapit na kami sa Mercury. Oh, dito na balo nyo, danong? Nakset. Okay. Yun, up. Ahon. Ahon. Gusto ka naman pa nag-gym yun. Oh, yun, tita. Anong oras na? 6:30 tayo nag-start. 6:40 pa lang. Pagod na kami. Ahon. Unlimited ahon ito. Oh. Yes, ito. Oh. Pumayat ka. Yan, tita. Okay di. Yan, tita. Shoo. Pero sa totoo lang, magandang hike trick to. Maganda to. Shoki. Yan. Ito yung inaakit namin, yung Mount Plateau daw. Kailan natin naakyatin yung susunod, yung Mount Kutsara. Saka yung Mount Tinidor. Susunod. Wala bang mas mababa kahit yung Mount Baso na lang? Ang laki-laki itong pinunta natin. Mount Plateau. City. So ngayon, it's already 7:14 AM. Ayan, andyan na yung si Haring Araw. Kung nakikita nyo, yun siya. Lumalabas na. So, yung mga fellow hikers nandun na rin, nagpapahinga. And of course, kami dito naman, ay nagpapahinga na rin. Photo ops muna, photo ops. Okay. Ang ganda dito, sarap magka-camping. Diba? Wala nga lang tubig. Yan yung sunrise. Ito, kikita nyo. Hawak-hawak ko. Ayan, photo ops muna kami habang nagpapahinga, and then continue sa pag-akyat dito sa bundok ng Mount Pinggan. Ayan na? Mount Plateau. Plateau. Ginugutom tuloy ako. Nagpansit ko man, nagbisi yun. Ang balon nyo.
Okay din ang dito daw tayo magpiprenup mga ka-Onyx. Kung dito may lalagay yung couple na ko. Mayat ni talaga. Yeah, sungol ni. O yun yung mga nagbabay ko. Mga kapadyak, shout out! Dito kami ngayon nag-hiking. Dito yung gawapod tuyo. Ada tawag kami dito. Mount Kutsara man. Hoy, kaya may ka. Pinyer. Pinyer ko. Hello. Nagkapo kayo diyan aton? Ay, gumato kayo lang. Sige, sumakin mo. Ano kaya mi dito simbagay sa ito. Man mayat dito makareskemet kit. Addamet res-resan dito. Flatmet amin dito. Oh. Flat amin dito ngim jeto sumara na suto diag sangat man. Ada dan dawangin jika duak eh. Dawagin na dapat high-ballan dito. Mabisin. Yan. High-ball. No. It's very Makati. Subay oh. Nagkawan na baka talaga. Abay, yung kanya ta. Kit-kitat lote. Easy. Walang-wala to sa malaki. Fellow drinkers, oh, yung fellow drinkers. Ngayon, hiker na. Ito pa yung isang solid hiker ngayon pero drinker kagabi. Solid drinker. So ayan, nag-shades na ako at mask kasi meron na yung init na mahirap na pag umitim. Nagluta tayong pa naman ako. So ito ngayon, nilalakad namin. Oh. Parang hindi kami napagod kanina sa pag-akyat, ha? So far, so good. Ang ganda ng tanawin. Ang ganda mag-prenup din dito talaga, totoo. Pero yun lang, sakripisyo na umakyat. Magbayat ito eh. Ay, alam niyo mga Konix, habang may time pa tayo, pwede tayong mag-hiking or mag-adventure. Pwede rin natin gawin yun. Kasi darating din yung araw na hindi nyo na masusubukan or kaya hindi nyo na ma-experience dahil sa busy na kayo sa trabaho or hindi nyo na kayang umakyat, ganun. Ganun lang. So habang bata pa kayo or may time, mag-experience na kayo, mag-adventure. Subukan nyo mag-adventure para naman maiba. Maiba at ma-experience yung ang buhay dito sa bundok. Pero dito ay ditok-tok. May mga rugi pala dito, ampay nga kalanasan dito. Di ba? Salsalog dito. Kaya tayo nag-bike dito. Downhill. Mayat nagganas Win. Slala sapat. Ag-hilux na yung muli. Win. Sabi ito, ag-bike na Pababa.
Awan hanggang mabanog kita nag-downhill kayo. Kaya Sabado ay Sabado scuba, Domingo Ama, yut nino, deta na. Sabado scuba, sa Domingo biking, you know. Tapos Monday drinking. Oh, para ano naman, para matunaw yung mga lechon na kinain natin nung December at New Year. Dami na puro karne. Papanundan. Akyat tuloy, doon sa tuktok, tara. Sino? Doon o. Yun o. Tantiyan. Yahoo! Ito, mating gatay dito yan. Sino na, Jai? Antayo. Dito, akala. Ito lang yung sinasabi niyong mataas. Ha? Boring. Boring.